Hello everyone! Welcome sa isa na namang bagong recipe dito sa Pinoy Food Guide. Ngayon ay gagawa tayo ng easy Filipino-style spaghetti. Perfect na handa to sa kahit anong okasyon at swak pa sa panlasa ng Pinoy. Try na natin! Ito ang mga ingredients na kailangan natin. 400 grams spaghetti, 500 grams spaghetti sauce na sweet style or Filipino style, cheese for toppings, 4 pieces na regular hot dogs, sliced na parang ganito, 250 grams ground beef, 1 piece na red onion, chopped kagaya nito. Lastly, salt and pepper to taste. So first, magpakulo muna tayo ng tubig para sa spaghetti. Susundin lang naman natin ang package instructions, pero pwede nyo din lagyan ng konting salt at oil ang tubig kagaya nito. Ayan, takpan muna natin hanggang sa kumulo. Meanwhile, kumuha tayo ng saucepan at maglagay ng apoy. Kapag mainit na ang saucepan, lagyan na natin ng 2 tablespoon na cooking oil. Next, isaute na natin ang chopped onions. Kapag malambot na ang onions, ilagay na natin ang ground beef. Lutuin natin to hanggang mag-brown. Next, lagyan na natin ng salt. At lagyan na din natin ng black pepper. Then pwede na natin ilagay ang hot dogs. Lutuin lang natin yan ng mga 1 minuto. Tapos, pwede na din natin ilagay ang spaghetti sauce. Ihalo at lutuin naman natin to ng mga 3 minuto. Then, iset aside muna natin to habang babalikan natin ang pinapakulo natin na tubig. Kung kumukulo na, pwede na natin ilagay ang spaghetti. According sa package instructions ng spaghetti namin, 10 minutes to pakukuluan. Pagkatapos ay i-drain lang natin to at banlawan ng running water para mabawasan ang init at hindi ma-overcook ang pasta natin. Ayan, ready to serve na ang ating Pinoy spaghetti. Lagyan lang natin ng spaghetti sauce. At itop ng grated cheese. Yan guys, sobrang bilis, 'di ba? Try nyo na rin gumawa nitong easy Filipino style spaghetti. Parang ang sarap naman. I-share din namin sa inyo ang costing nito in case gusto nyo rin maghanda ng budget para dito. Pero before that, please don't forget to subscribe.
at i-click ang bell button para updated tayo sa lahat ng videos ng Pinoy Food Guide. Pwede nyo rin puntahan yung website namin sa pinoyfoodguide.com. Tikman na natin! Sarap! Malinamnam siya. Lasang-lasa yung beef, kaya recommended talaga namin na beef ang gamitin. Sakto lang din yung alat at sweetness. Patok talaga to sa panlasa ng mga Pinoy. Para sa costing natin, ito yung mga equivalent na price per portion ng mga ingredients. Ang total cost natin ay nasa 166 pesos. Kaya na yan mag-serve ng mga 4 hanggang 5 tao. Take note na hindi din natin isinama dyan yung LPG or kuryente na ginamit sa pagluto ng spaghetti. Nag-round up din tayo sa piso para sa mga ingredients na wala pang piso ang cost. So i-adjust na lang natin siya. Thank you sa panonood nitong video! Subaybay lang kayo sa channel namin para sa mga easy to follow recipe videos na katulad nito. Kung nagustuhan ninyo yung video o kaya kung may tanong man kayo, i-comment nyo lang din sa baba. Pati please like the video na rin. Thank you guys!